pero mabait ang buhay para kay Senador Robin Padilla. Christopher Min inihalin tulad kay Robin Padilla ang mga posibleng mangyari kay Vhong Navarro. Muli namang tinalakay ni Christopher Min kasama sina Morley Alinio at Romel Chica ang sitwasyon ngayon ni Vhong Navarro. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, inisip ni Morley kung ano na ang mangyayari kay Vhong kapag natalo siya sa kaso laban kay Denise Cornejo. Anya, ang nakakaano rito Ate Christy, yung malaking question na may babalikan ka pa bang career? Hindi na lang yung career o may babalikan ka pa bang dangal? O wag na lang yung dangal, anong mangyayari sa pamilya mo? Binanggit ni Christy si Senator Robin Hood Padilla na nahatulan rin ng illegal possession of firearms. Ang nakakaano rito Ate Christy, yung malaking question na may babalikan ka pa bang career? Pero alam mo, isang napakagandang halimbawa dito si Robin Padilla. Senador na ngayon si Robin Padilla. Nasaksihan po natin mga kapatid kung paano din siyang napiit ng kung ilang taon, nawasak ang kanyang imahe, nasira ang kanyang karera, pero mabait ang buhay para kay Senador Robin Padilla. Sa kanyang pagbabalik, itinayo siya ng panahon. Si Vhong ay isang Pilipinong komedyante, aktor, mananayaw, mga awit, judge at TV host ng ABS-CBN Entertainment na It's Showtime. Siya ay bahagi rin ng dance group na Street Boys sa Pilipinas. Isa rin siya sa mga pioneer host ng noontime variety show na It's Showtime. Nakita umano si Cedric Lee sa pagdinig ng piyansa sa kaso ni Vhong na inihain rin ni Denise Cornejo noong Webes. Ang negosyante ay humarap sa korte ng Taguig City bilang unang testigo ng prosecution na sumalungat sa petition for bail ng aktor. Mayroon pa rin apat na testigo ang kampo ni Cornejo para kontrahin ang petition na kanilang ihaharap hanggang November 10. Kasalukuyan po ngayong nakakulong si Navarro sa detention center ng National Bureau of Investigation sa Maynila. Ang lolo naman ni Denise Cornejo na si Attorney Axel Gonzalez, kamakailan ay nagpahayag ng kanyang personal na opinion sa demanda ng modelo laban kay Vhong. Naniniwala siyang mas makakabuti kung aayusin na lamang ng dalawang partido ang kanilang alitan. Pagkatapos ay tinalakay rin ni Christopher Min ang pahayag sa pinakabagong episode ng Christopher Minute. Ayon sa showbiz columnist, ang sentimiento ng lolo ni Cornejo ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tao. Mag-subscribe sa aming YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Maraming salamat!